Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Election protest laban kay Pampanga Governor Dennis Pineda ibinasura ng COMELEC. Higit 200 school transport services sa Central Luzon balik operasyon na sa pagbubukas ng face-to-face classes. Inflation rate sa Central Luzon umakyat na sa 7.9%. Pagtaas ng presyo ng mga bilihin, daig ng mga kabalet. At sports at cultural tourism sa rehiyon at buong bansa, layong ipakilala ni Consul General El Mercato sa Amerika. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Ibinasura ho ng Commission on Elections o COMELEC ang election protest laban kay Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Ayon ho sa 2nd Division ng COMELEC, kulang umano ang mga detalyeng ipinasa ni Danilo Bailon ang naging katunggali ni Pineda noong nakaraang halalan. Tuluyan ang nadismiss ang kaso dahil hindi raw napatunayan ang mga aligasyon ni Bailon, gaya ho ng irregularidad at massive vote buying. Nanalo ho si Pineda matapos makakuha ng 668,787 na boto laban ho kay Bailon na merong higit 465,000 votes. Sa ibang balita, kailangan pong pagbotohan ng mga baliwagenyo sa isang plebisito ang magiging kapalaran ng kanilang bayan kung ito po ay isang magiging ganap na syudad. At ayon mo kay Mayor Ferdy Estrella, higit na makatutulong sa pagbibigay serbisyo ng lokal na pamahalaan sakaling maging syudad ang bayan ho ng Baliwag. Hati naman po ang opinyon ng mga kanyang nasasakupan. Narito pong report. Ang Baliwag ay isa sa pinakamatandang bayan sa Bulacan. Ito ang ikasampung bayan na itinatag ng mga paring Agustino sa lalawigan noong 1733 mula sa pagiging isang barangay sa Plaridel. May 15, 1734 nang ganap ito maging provincial municipality. Ikasampu ng Hulyo ngayong taon nang maisabatas ang Republic Act 11929 o ang Cityhood Charter ng Baliwag. Natugunan kasi ng barangay ang average annual income at population requirements para maging isang syudad. In our case, dito sa Baliwag, doon kami pumasa sa income and population. Kasi yung land area, automatic hindi na kami pwede kasi ang kinakailangan is, ang land area is 100 square kilometers. Ang Baliwag, we only have 45 square kilometers. So, sa ating land area income, kinakailangan ay 2 consecutive years ay ang income is nasa 100 million within 2,000 constant price. And yung population, kailangan ay 150,000. Ang Baliwag, last year census, nasa 168,000 na kami. So, 2 out of 3, pwede na. Pero bago maging isang ganap na lungsod, kailangan muna itong pagbotohan ng mga Baliwagenyo sa isang plebisito na pangungunahan ng Commission on Election. Ayon kay Mayor Ferdy Estrella, mas makakatulong para sa kanyang mga nasasakupan sakali maging lungsod ang kanilang bayan. Talagang dito pangarap ko na magkaroon ng sariling ospital ang bayan ng Baliwag. Kasi ngayon, na munisipyo kami, kahit anong isip ang gawin ko, siguro infrastructure-wise, kaya namin magpatayo. Bakit hindi? Pero yung operation ng isang ospital, sa tingin ko hindi namin kakayanin. Pero siguro pag naging city kami, mas madali para sa amin yung makapagpatakyo ng ospital. Dahil syempre, yun ang isa sa mga malaking pangailangan ng mga kababayan natin. Hati naman ang opinyon ng mga Baliwagenyo sa naturang panukala. Ako, pabor ako kung ano siya. Kung talagang ikagaganda ng Baliwag natin. Maraming gaya niyan, traffic, hindi masolusyonan. Tapos, yung pasyudad, paano yung mahirap yung dyan. Maraming mapiperisyo. Hindi.
Okay, bakit po? Kami mahirap ng mahirap. Ay, siyempre, yes na yes po. Sana po maging city na po ang Baliwag kasi para po yes na yes po kami. Samantala nakatakdang maganap ang plebisito sa unang linggo ng buwan ng Oktubre. JM De Jesus, CLTV News. Sumipa na ho sa 7.9% ang inflation rate sa Central Luzon para ho sa buwan ng Hulyo, batay ho yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Sinasalamin ho ng mga numerong iyan ang mataas na presyo ng bilihin sa merkado na daing ngayon ng ating mga kabalet. May detalye po ng balita si Paulo G. Santos. Paghihigpit ng sinturon at konting kamot sa ulo. Ganito na lamang ang pwedeng gawin ng karamihan sa ating mga karehiyon dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa pag-ikot ng CLTV News sa ilang pamilihan sa Pampanga nitong unang linggo ng Agosto, halos lahat ng tindero-tindera na aming natanong, pinatotohanan ang katakot-takot na pagsilit ng presyo ng kanilang mga iniaalok na produkto. Sir, magkano yung presyo ng sibuyas niya? 120 po. Dati Dati po siyang 100. tumaas na. Ano po ba yung mga tumaas ang tinda nyo? Mga itlog. Yung itlog magkano po dati? Dati po meron 120, ngayon po pinakamababa 200. Ang bigas na staple food o pangunahing pagkain ng mga Pinoy, tumaas din ang presyo. Sa halip na maging 20 pesos per kilo gaya ng pangako noon sa kampanya ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., umakyat pa sa 35 pesos ang dating 34 pesos kada kilo. Oo, mataas. Yung dating magkamukha na itong 35 kilo, dati magkano to? Ito, 34. Dati. Oo. Kung marami ang nagtaas, mayroon naman daw bumaba gaya ng presyo ng manok na nasa 175 pesos kada kilo ang dating 200 pesos per kilo. Pero sa kabila nito, matumal pa rin ang benta ni Aling Emmy Ramirez dito sa Angeles City Public Market. Yung iba hindi na nga bumibili dahil sa taas ng bilihin ngayon eh. Ang mga mamimili tulad ni Ronald Lacson, aminadong hirap ipagkasya ang budget para matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Kung cost of living dito sa ganun din sa Manila. So dapat tasan na. Oo, dapat magpantay na rin yung Manila rate at saka provincial rate. Sa huling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, pumalo na sa 7.9% ang inflation rate sa Central Luzon. 6.4% naman ang national inflation rate. Ang inflation rate ay ang panukat sa laki ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Ang inflation, ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 6.4% nitong Hulyo 2022. Noong Hunyo 2022, ang inflation ay naitala sa antas na 6.1% at 3.7% naman noong Hulyo 2021. Ang National Capital Region, noong Hunyo 2022, 14 na riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Hulyo 2022. Ito ay ang mga riyon na may kulay blue. Sa food basket ng Pilipino, ang mga agricultural products na malapit sa Central Luzon ang direktang may ambag sa mataas na inflation rate. Gaya ng tilapia na 9.2% kumpara noong June na 6.7% ang inflation rate. Isa rin sa mga labis na tumaas ang presyo ay ang asukal. Mula 10.9% inflation rate noong June ay sumampa naman sa 17.6% nitong Hulyo. Ang pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Fish and other seafood, partikular ang tilapia na may 9.2% inflation mula sa 6.7% inflation noong Hunyo 2022. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 9.9% inflation mula sa 8.1% inflation noong Hunyo 2022 at sugar, confectionery and desserts, particular ang refined sugar na may 17.6% inflation mula sa 10.9% inflation noong Hunyo 2022.
Ayon sa PSA, kung ihahambing ang halaga ng piso noong taong 2018 sa ngayon kasalukuyan, aabot na lamang ito sa 87 centavos. Ibig sabihin, pakonti na ng pakonti ang kayang bilhin ng kakarampot na kita ng marami nating mga kababayan. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, rollback sa produktong petrolyo, ipinatupad ngayong araw. Mga kawani ng LTO Region 3 nakiisa sa paglilinis ng eskwela para sa nalalapit na pasukan at pag-iwas sa dengue. Mga parokyano ng San Guillermo sa Bacolor, Pampanga, tulong-tulong sa pagharap sa hamon ng krisis at pandemya. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, mabuting balita para sa mga motorista, no? Dahil ngayon pong araw, August 9, ay nagkaroon ng rollback na 2 piso hanggang 2 piso at 20 sentimo sa kada litro huyan ng gasolina. 2 pesos and 10 centavos naman hanggang 2 pesos and 30 centavos ang bawas sa kada presyo ng per liter ho ng diesel. At 2 piso at 50 sentimo naman hanggang 2 piso at 70 sentimo sa kada litro ho ng kerosene ang natapyas. Ayan, magpagasolina na ho kayo. Samantala, hindi po sa kalsada o sa kanila mga opisina natagpuan ito pong mga kawani ng Land Transportation Office dito sa Central Luzon, kundi po sa isang eskwelahan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito po nagsagawa kasi sila ng clean-up drive bilang paghahanda po sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante at para makaiwas na rin ho sa usong-usong sakit ngayon na dengue. May balita po si Felix Barrios. Sa muling pagbabalik ng mga estudyante sa mga paaralan, iba't ibang grupo sa ating rehiyon ang nagpakita ng pagmamalasakit sa komunidad sa pamamagitan ng Brigada Eskwela. Sa ilalim ng programa, tulong-tulong ang ating mga kababayan sa paglilinis at pagsasaayos ng iba't ibang pasilidad at kagamitan ng mga paaralan. Nitong Sabado, hindi sa kalsada o sa opisina nakita ang mga kawani ng Land Transportation Office Region 3, kundi sa Santo Niño Elementary School sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang kanilang pakay, maglinis. Ayon kay Christopher Dause, ang hepe ng Regional Operations Center ng LTO dito sa Central Luzon, ito umano ay ang kanilang ambag para sa nalalapit na pasukan ng mga estudyante. Bago namin ilunsad ang Oplan Balik Eskwela ay isinasagawa namin at programa namin itong anti-dengue drive para sa mga eskwelahan. Ang layunin nito is ipakita sa taong bayan na ang pagsiservisyo ng aming ahensya ay hindi lamang sa daan, hindi lamang po sa panguhuli, pati po sa loob ng ating mga eskwelahan. Ang layon po namin para sa mga estudyante ay mapangalagaan sila hindi lamang po sa kalsada, pati na rin sa kanilang mga
silid-eskwelahan. Nakipagtulungan ang mga kawani ng LTO sa mga namumuno sa eskwelahan at sa barangay para malinis at ma-disinfect ang mga classroom. Paraan daw ito para siguraduhin na walang maaaring bahaya ng mga lamok para makaiwas sa dengue. Ikinatuwa naman ito ng punong guro ng Santo Niño Elementary School. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pamumuno po ng aming paaralan dito sa Santo Niño at kami po ay nabigyan ng pagkakataon na matulungan ng kawani ng mga LTO mula sa Region 3. So bilang paghahanda po para sa ligtas na pagbabalik ng mga mag-aaral sa taong 2022-2023. Malaki rin ang pasasalamat ng punong barangay ng Santo Niño sa mga lumahok sa cleanup drive. Unang-una, malaking tulong po yan sa, alam niya man, ngayon uso ang dengue. Kailangan malinis sa kapaligiran, lalo na dito sa eskwela. Ang mga batang nag-aaral dito, kailangan mga proteksyonan natin. Sa parte naman ng mga kawani ng LTO, hindi lamang daw sa mga kalsada, nais nilang maging ligtas ang mga mag-aaral. Gusto namin ipadama sa ating mga estudyante at mga guro na willing rin kaming mag-reach out sa kanila para sa ikabubuti ng ating mga estudyante. Kasama rin sa pasasalamat ng prinsipal ng Santo Niño Elementary School ay ang kanyang munting habilin. Okay po. So, siyempre po alam naman po natin na ang paaralan hindi po yan naandar. Kung mismong mga guro lang at ang principal yung mamamahala. So ito po ay isang shared responsibility. So lahat po ay kalahok, lahat po ay makikibahagi para po sa kapakanan ng mga bata ngayon. No? Hindi lang po sabi natin, hindi lang po LTO, hindi nga lang ang barangay. So lahat po ng mga ensya ng gobyerno ay maaari pong makipagtulungan para po sa ikabubuti at ikagagaling po ng ating mga kabataan. Felix Barrios, CLTV News. Ipinakita ho ng mga parokyano ng San Guillermo Parish sa Bacolor, Pampanga ang diwa ng bayanihan matapos pong maglunsad ng isang feeding program para sa mga kapuspalad nilang kabalid. Ang nasabing aktibidad, pagsasabuhay din daw ng kanilang pananampalataya at ng mga aral ng Diyos. May detalye po ng balitang yan, si Jennifer Salenga. Isa sa mga magandang kaugaliang Pinoy na hinahangaan sa iba't ibang mga bansa ay ang diwa ng bayanihan. Sa anumang trahedya tulad ng kalamidad at itong pandemya, ipinamalas ng maraming Pilipino ang pagtulong sa kapwa. Bagamat mas bumuti na ang COVID-19 situation sa bansa at nagluwag na ng mga restriksyon, nandiyan naman ngayon ang hamon ng krisis sa ekonomiya kung saan nagsitaasa ng mga pangunahing pilihin. Kaya naman upang makaagapay sa mga mahihirap na pamilya sa bayan ng Bacolor, Pampanga, isang feeding program ang sinimula ng mga parokyano ng San Guillermo Parish Church. Ayon kay Father Ariel Limhoco, Parish Priest ng San Guillermo Church, nitong Hulyo raw nila sinimula ng programa kung saan target na mapakain ng parokya ang mahihirap na pamilya sa bawat barangay ng Bacolor, na isa katuparan daw ang programa sa tulong ng ilang individual na may mabubuting puso. Actually, 2 times kami nabigay ng free lunch courtesy of Hillmarks, no? Tinutulungan tayo para mabigyan ng pagkain, mapasaya yung mga mahirap na pamilya sa iba-ibang baryo ng Bacolor. Ready-to-eat food packs ang ipinamigay sa mga benepisyaryo. Gagawin daw ito 2 beses kada linggo. Paliwanag ni Father Limhoco, maliban sa pagbibigay ng pagkain, higit na layunin pa ng programa ang ilapit sa Panginoon ang kanyang mga parishioner. Sa mga ganitong hamon ng pandemya at iba pang krisis, mas lalo daw dapat patatagin ang relasyon at pananampalataya sa may kapal. Paano si Jesus, pinapakain niya yung mga mahirap, yung hindi na ginagawa namin. Hindi lang yung kapag patawag silang kumain ay wala na. Hindi, tinutulungan din namin silang mapalapit sa Panginoon. Bago namin sila papapakainin ng lunch, pinapasumba namin sila. Kasi lahat ng mga tao ito hindi marunong magsimba. So sabi na, bago muna yung tiyan, yung munang spirit, yung ating pananampalataya.
Maliban sa feeding program, plano rin daw ng parokya na magbigay ng skills training tulad ng paggawa ng sabon upang magkaroon ng pagkakitaan ng mga mahihirap na parishioner ng Bacolor. Umaasa rin si Father Limhoco na mas maraming mabubuting anghel pa sana ang patuloy na magpaabot ng tulong sa kanilang kapwa na higit na nangangailangan hindi lamang sa kanilang bayan kundi sa buong bansa. Jennifer Salenga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, higit 200 school transport services sa Central Luzon, balik operasyon na sa pagbubukas ng face-to-face classes. Ilang mangingisda at magsasaka na tulungan ng livelihood program at Kadiwa stores ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon. 3 patay, 1 nawawala matapos malunod sa dagat sa Zambales. At may-ari po ng Jed's Island Resort, pumanaw na sa edad na 63. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito mga kabalen, para sa lahat po ng mga may mga anak na papasok o magbabalik sa paaralan, higit 200 school transport services po ang balik operasyon na sa Central Luzon sa pagbubukas ng face-to-face classes para po sa school year 2022 to 2023. Ayon po kay Attorney Jen Rodriguez, ang hearing officer ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, Region 3 o LTFRB Central Luzon, wala nang babayaran para ho sa late filing ng Certificate of Public Conveyance o yung tinatawag na CPCs. Penalty ng mga school transport services na merong dokumento na nag-expire noong March 1, 2020 hanggang nito pong August 2022. Batay ho sa Memorandum Circular Number 2022-066, wala na rin pong penalties para sa non-confirmation of units. Bahagi naman ho ng proseso ng pagbabalik operasyon ay yung inspeksyon sa mga school transport services kung sila ho ba ay o ito mo ba ay mga road warranty at sumusunod dun sa health and safety protocols na itinakda naman ng IATF. Pinapayuhan naman ng LTFRB3 ang mga operator na magtungo sa kanilang tanggapan dahil may special lane daw para sa kanilang hanay. Dito po sa Central Luzon, halos kalahati ng mga school transport services ang hindi pa
nakapag-renew ng kanilang CPCs dahil na rin po sa quarantine restrictions na ipinatupad matapos yung higit 2 taong pandemya. Samantala, namahagi po ng kagamitan at iba pang tulong ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 sa 5 Fishermen's Cooperative sa bayan-huyan ng Capas, Tarlac. Isang kadiwa trade fair din po ang binuksan para makapagtinda ang mga magsasaka ng kanilang sariling ani. May karagdagang detalye si JM De Jesus. Lambat ang sandata ni Edgar Guanlao, 44 na taong gulang, ng Capas, Tarlac sa kanyang araw-araw na panghuhuli ng isda. Sa biyaya ng katubigan siya umaasa para kumita ng perang ipangtutustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Una-una po, ito pong mga gamit na binibigay po sa amin, ginagamit namin po sa pag-iisda doon sa Tambuli. Yan po ang ginagamit namin araw-araw kung nag-iisda po kami para magano po sa buhay namin, ng mga pamilya namin. Dahil hindi na maayos ang kanyang mga kagamitan, apektado na raw pati ang dami ng kanyang huli. Sa tala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3, 7.58 ng fish production sa rehiyon na nagmumula sa lalawigan ng Tarlac. Isa ito sa may pinakamababang produksyon sa 7 probinsya ng rehiyon. Upang higit na mapalaki ang produksyon ng sektor ng pangisdaan sa Tarlac, namahagi ang BIFAR Region 3 ng higit 400,000 pesos na ayuda sa 5 kooperatiba ng mga mangingisda sa bayan ng Capas. Isa na rito ang pinagmamalaki ng kagawaran na Bakulingling na makatutulong upang mapanatili ang pagkasariwa ng mga isda habang binabiyahe mula sa mga fish farms patungong merkado. Bukod sa 5 bakulingling, ay sinigurado din ng BIFAR Region 3 ang mga kagamitan na maaaring gamitin ng mga fisher folks sa kanilang araw-araw na pagpalaot at mga fingerlings sa pwedeng alagayan at paramihin. Ngayong araw, dito tayo sa Capas ngayon ay nakapagbigay tayo ng ng mga livelihood intervention sa worth 425,000. So kinabibilangan nito nung 5 bakulingling kung nakikita natin dun sa ito yung medyo modernized na fish transport. So instead na yung agitator, so gumagamit tayo ng oxygen para ma-ensure natin yung quality ng mga isda natin. Namigay din tayo ng mga lambat, tapos mga solar lamp at nagbigay din tayo ng fingerlings para doon sa mga nag-aalaga naman ng isda. Kasabay naman ng pamimigay ng livelihood assistance sa mga fisher folks ay ang Kadiwa Trade Fair. Dito mabibili ang mga produkto ng mga magsasaka at mangingisda sa mas murang presyo. Kwento ng tindera na si Soledad Nogoy, mabuting pagkakataon ito para maibenta ang mga gulay na siya umano mismo ang nagtanim. Nahirapan kami palengke. Ang hirap kasi sa palengke kasi itong organic at saka yung hindi organic natatalo kasi hindi naniniwala sila na organic itong tinitinda namin. Kaya parang ang hirap mag-produce na o kailangan organic sasabihin namin. Ang hirap. Dahil diretso na sa mga mamimili ang pagtitinda ng mga magsasaka, malaki umuno ang kanilang nakinikita sa Kadiwa. Ito po yung diretso kami sa mga mamimili. Mas malaki ang kita naming mga magsasaka. Wala nang ahente. Diretso po kami sa mga mamimili. At yung mga mamimili naman, press na agad na makukuha nila sa amin. Labis din ang galak ng mga nakilahok sa Kadiwa Trade Fair at mga nakatanggap ng ayudang kagamitan. Maganda po. Sana tuloy-tuloy na po para lalo na ngayon mahirap ang buhay para makapagtinda kami tuloy-tuloy, hindi ipahinto-hinto. Mahirap po kasi marami mga ngailangan na Tsaka yung mga tao hindi sila masyadong expose sa palengke, marami iba-ibang tao doon. Dito halos lang kami. Ayon kay Director Cruz, patuloy mo nilang palalakasin ng mga Kadiwa stores upang mas maraming magsasaka at mangingisda ang kanilang matulungan. Oo, ang Kadiwa Trade Fair naman ito, of course, kailangan natin na buksan ng mga bagong merkado yung ating mga mangingisda at ang ating mga magsasaka. So nakita niyo naman kanina ay masaya kasi sa pamamagitan ng Kadiwa ay nababawasan natin yung tinatawag na marketing channel. So imagine kanina ang benta lang ng tilapia dyan is 110. So ibig sabihin na napakalaki ng kababaan nito at quality pa, magaganda itong tilapia na binebenta dito.
Malaki rin ang pasasalamat sa BFAR ng alkalde ng Capas sa si Mayor Roselia Rodriguez. Aniya handang pamahalaang bayan na makipagtulungan sa ahensya upang makapaglatag ng mga programa na sa sentro sa mga mangingisda. Yes, nag-usap kami kanina ng direktor. Ang dami ng mga programa na sinasuggest niya. Ang sabi ko, mag-uusap kami. Ako na mismo yung papasyal sa opisina ng BFAR dito sa ating lugar. Especially nabanggit niya yung revival ng tinapa industry. So yun yung tututukan namin. JM De Jesus, CLTV News. Sa lalawigan naman ng Zambales, 3 po ang patay at 1 ang nawawala matapos malunod sa coastal area ng Barangay Panan sa Botolan. Ito pong Sabado, August 6. Nahanap ng Botolan Rescue Team ang bangkay ni Donna Santiago, 36 years old, Rialyn Rosales, 17 years old, at Reynaldo Santiago, 60 years old. Naitakbo pa sa ospital si Donna Santiago, ngunit idineklara ng dead on arrival. Kasalukuyan po, hinahanap pa yung isa nilang kasama na pawang menor de edad. Sa iba pong balita, sumakbilang buhay na ang kilalang businessman na si Joel Basa Danganan kasabay ho ng kanyang ika-63 kaarawan nitong August 2, 2022. Si Danganan po ang may-ari at CEO ng pamosong resort sa Central Luzon na Jed's Island Resort na matatagpuan po sa Kalumpit, Bulacan. Sinimulan ni Danganan ang natubong Apalit, Pampanga ang Jed's Island Resort bilang pribadong rest house na binubuo ng isang cottage at isang swimming pool na sumasakop lamang sa maliit na espasyo. Pero sa ngayon ho, tinagurian itong pinakamalaking resort sa Bulacan. Ang Jed's Island Resort ay sumasaklaw ng higit 8 hektarya. At ipinagmamalaki ho nila yung kanilang 11 swimming pool, 300 cottage at isang man-made lagoon. Ngayong taon ay naparangalan po si Danganan bilang isa sa mga CEO of the Year ng Golden Globe Annual Awards for Outstanding Filipino Achiever. Siya umano ay maaalala bilang isang dakilang ama, isang mapagmahal na lolo at isang mapagbigay na tao tulad ng inilarawan ng lahat ng kanyang mga miyembro ng pamilya, kaibigan at mga empleyado. Nakikiramay ho ang CLTV News sa pamunuan ho ng Jed's Island Resort at sa mga naulila ng yumaong si Ginoong Danganan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nakikisa raw si Consul General to New York na si ating kabalen El Mercato sa layunin ho ng pamahalaan na ipakilala ang turismo sa bansa. Isa ho sa kanyang mga naging commitment ay ang promosyon ho ng sports at cultural tourism sa rehiyon. Narito pong detalye ng balitang yan. Sa muling pagbubukas ng tourism industry, kabilang daw sa mga magiging estratehiya ng Administrasyong Marcos Jr. ang pagpapakilala ng natatanging kultura ng mga Pilipino sa ibang bansa. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. Kaugnay nito, tiniyak ng ating kabalen na si El Mercato, ang Consul General ng Pilipinas sa New York, ang kanyang commitment sa promosyon ng sports at cultural tourism sa mga Amerikano. Partikular umanong ibibida ng opisyal ang mga destinasyon sa Central Luzon pagbalik niya sa Estados Unidos. Isa na raw dito ang ruta ng Death March mula Bataan hanggang Ciudad San Fernando, Pampanga na pwedeng takbuhin ng mga ultramarathon runners. Once we get back to New York, we'll start discussing how we could transform this into an international event where we'll have foreign ultramarathoners coming in with their families. And then we're going to tie it up with efforts to attract American veterans of the Second World War, perhaps their descendants, and Americans who served in the Philippines. At Clark and Subic, you have thousands of them. And you've seen how Pampanga has transformed in the past decade. Ayon pa kay Kato, magiging magandang destinasyon raw ang rehiyon sa mga tropang Amerikano na dati nang nadistino sa Pilipinas, kasama na rin ang kanilang mga pamilya. Dito, maaari raw maipakita ang mga pagbabago na naganap mula noong isinara ang mga base militar ng Estados Unidos sa rehiyon. And I'm sure our American brothers and sisters who serve here would want to see the Philippines again. So that's the direction we're heading. Isa naman daw itong magandang oportunidad kung saan ay maipagmamalaki nating mga Kapampangan ang ating mayamang kultura at kasaysayan, ayon kay Ching Pangilinan, ang tourism officer ng Ciudad San Fernando. There are good opportunities for us to promote our city, especially our role in the Second World War, being part of the Bataan Death March route. No? So in the future, we hope that we'll be able to bank on this very strong background in history, our rootedness in our culture. Puspusan naman umano ang pagsisikap ng lokal na pamahalaan para mapangalagaan ang mga heritage sites na may kaugnayan sa ikalawang digmaang pandaigdig. Una, the LGU has been very vigilant in taking care of our historical sites and heritage structures that are related to the Second World War. Kagaya ng San Fernando train station natin at yung Death March Memorial Marker site. No? We really take good care of this para anytime na meron mga bumisita, meron tayong ipapakita sa kanila. Patuloy rin daw ang training ng mga tour guides na may malawak na kaalaman tungkol sa kultura at kasaysayan. Now, these are historical sites. We cannot just distort or give a wrong version of our history, no? Especially from our experiences as Filipinos during the Second World War. Samantala, umaasa naman si Kato sa patuloy na suporta ng pamahalaan. Felix Barrios, CLTV News. Samantala, mapapanood na po simula ngayong Miyerkules ang bagong programa ng CLTV. Ito po yung Bawal ang Chismis kay Sonia Soto. Ang programa ho ay tatalakay, magsusuri at magbibigay linaw sa mga usaping kinasasangkutan ng iba't ibang personalidad. At sa unahong episode ito o sa pilot episode, ay sino ho bang nakausap niya? Wala pong iba kung hindi si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag. Ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Angelica Cara. Sa gitna ng pamamayagpag ng fake news, misinformation at disinformation, nananatiling tapat sa tungkulin ng CLTV sa paghahatid ng patas, napapanahon at makatotohanang impormasyon.
Kaugnay nito, isang bagong programa ang hatid ng himpilang CLTV kung saan tatalakayin, susuriin at lilinawin ng mga usaping sangkot ang iba't ibang personalidad. Ito ang Bawal ang Chismis kay Sonia Soto. Isa ng advokasya ito para sa akin. Nais kong magpatuloy sa aking mga advokasya para sa malaya at makabuluhang pamamahayan. Sa pilot episode ng programa, unang isinalang si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag, isang TikTok sensation at kauna-unahang babaeng alkalde ng syudad. Ilalatag niya ang ilan sa kanyang prinsipyo sa pamamahala. Kung talagang yung isang tao ayaw ka, lahat na lang nakikita. So, hindi ko po yun pagtutuunan ng pansin. Ang pagtutuunan ko po ng pansin is yung pong nakakapag-appreciate ng trabaho ko. Itatanong din ni Ms. Sonia Soto ang ilang mga usaping kumakalat at bulong-bulungan tungkol kay Mayor Caluwag pagkaupo nito bilang alkalde. Gusto ko lamang po manggaling mo sa inyo parang hindi ho pinag-uusapan, pinag-chismisan, ano ho. Ano ba ang masasabi niyo ho doon sa pinost niyang larawan na nandun po sa Heroes Hall ang inyong mahal na asawa na si Ginoong Melchor Caluwag? Siya ho ba ay may posisyon sa City Hall? Para mapanood ang buong episode at ang mga tugon ni Mayor Vilma Caluwag, tutukan ngayong Miyerkules, alas 7 ng gabi sa CLTV at CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 255 kilometers dyan po sa may timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur, or ito po ay nasa layong 280 kilometers dyan po sa may silangan ng Davao City. Samantala po, hanging habagat o southwest monsoon pa rin po nakakapekto dito po sa may western section ng Luzon. Samantala po, ang LPA po na lumabas sa PAR natin sa may West Philippine Sea ay nabuo na po bilang isang ganap na bagyo at ito po ngayon yung nagpapalakas o nagpapaigting ng hanging habagat, kaya ito pong western section ng Luzon ay naapektuhan po ng habagat. Samantala po ang Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan, magiging maulap ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot niya po ng habagat. At ang Caraga naman po at Davao Region, maulap din po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot naman po ito ng low pressure area. Samantala po ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron din po tayong inaasahan mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot din po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po maliit naman po ang tsansa ng LPA na mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero binabantayan pa rin po natin to at abangan na lang po yung mga bagong development o update tungkol po dito sa low pressure area. Pinag-iingat po lahat at magbaon po ng gamit panangga sa ulan. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Ito, Kabalen, Karihiyon sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at meron din ho tayong Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ho kayong bumisita sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya pumunta sa ating website www.cltv36.tv. At nasaan ka man sa bansa, mapapanood ng mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at syempre ho sa Free TV Channel 36. Kasama mo ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.